bus. Sa tarmac sila sasakay sa aeroplano. Tapos pagod ka na maglakad. Nangangalay pang buwan mo, balikat mo. May mga dalang ka Dala pa. ko noon, backpack eh. Hand carry eh. Sa, Anong oras na? Hindi ka nagdala ng buwan? Jacket? Ito, Malamig sa ito plane. jacket ko. Wow, laki ng gold, diba? Aki, walang gold dito lang. Buwang mo to si ta. Pag ganyan ta. Oh, napansin lang. Sis Usang, mega love shoutout. Punta na kami sa punta kami sa airport. Sis Lilian, thank you sa paharang. Sisi Betty, thanks sa patamsak. Salamat Sisi Osang. Ni Chorba, mega love shoutout. Salamat sa paharang nyo guys. Ayan. Sis Usang, bukas nandyan na ako. Malakas ba boses ko dyan? Sisi Betty, mega love shout out from Sisi Osang. Mega love shout out Sisi Osang from Sisi Lilian. Sisi Lilian. Thank you sa inyo guys. Uwi na kasi siya sa Pinas. Bye na daw. Ayan. Ayan ang kasama ko, oh. Tar, say hi, Tar, sa aking live. Salamat sa pa-add, si Betty. Dagdag sa revenue. Hatcher ba? Mega love shout out from Sisi Osang. Sabi ko mag-live ako saglit hanggang airport man lang, di ba? hindi sasakyan niya. Saan? Ayan na yung pababa na yung eroplano sasakyan namin, guys. Ayan, oh. Ayan na siya, oh. Kita niya? Bumababa na Nag-chat si siya. Sally, umiiyak. Umiiyak. Truhin. Bakit ako umalis? Bakit hindi ka nagpaalam? Paalam na kanina umiiyak. Bogs! May kalam shout out. Oh, Salamat. umiyak ko. Ang sabi niya, Bakit ako umalis? Madidiligan na si host. Giatay ka, Hatchor ba? Walang didilig. Bogs, may kalam shout out from Sisi Osang. Wings! Calvo, may kalam shout out. Thanks for coming. Sisi Osang from kay Wings. Ayan. Malapit na tayo sa airport, guys. Samahin nyo ako, guys. Osang Rakatera from Books kay Wings. Derby na. Bukas ni host. Giatay ka, Calvo. Umayos ka. Sana all makakauwi na. Sis Lilian, after 7 years. Ngayon lang ako mauuwi, di ba? Sis Lilian. Sana. Malupit na derby yan, Kalbo. Bye-bye. Umiiyak. Sale, bye-bye. Hadi Jamila. Why? Ay, crying. Ha? Yatay ka, Sale. SCC didn't come back. I miss you. Mission. Parang buwang. Bye-bye. Bye, Take Sally. care. Ano yung derby pa? Explain, di ko alam mga ganyan. Yatay. Saan niyo ba yun? Ads pa ako, wala ako marinig. Sana. Salamat sa pa-ads. Ayan, ang ko, yung aking noo Hindi ba? sa niyo tumutunog. Kaya anong kitara? Ino. Matawag. Alam yan ni Sis Osang. Sis Osang, paki-explain. Hindi raw alam ni Sis Lilian.
Yung gayo bogs, ano? Ladopan daing tubig sa di po wag ka mag-atay. Ay, Lilian. mag-connect. Uy. Ayaw na mag-connect. Nakaano kasi ako tar. Ayan. Si Rose. Connect ba to? Si Rose. Ay, Rose. Ano, Rose? Bye-bye. Bye. Bye-bye, Rose. Bye. Sikit. Sikit naghatid sa amin. Magsisid marin yan si Wings Piatay. Sabon Basta. Lilian. Ayan, bye, Rose. Ingat sa biyahe. Salamat. Bye, Rose. Salamat, guys. Yeah, Makanamit na ning liputok. Asan si Buan ang liputok an mayo nga ni bogs ang liputok yaon. ginagawa mo? Bubuka. Buang ka talaga ni Chorba. Sabon Si Lilian. mama ko? Sana ba tayo? Malapit na ba tayo sa airport? Si mama. Ano daw? Doon mo mag-almusal. Sino? Wala na magluluto. Grabe naman. Kailan ngayon? Bukas na. Bukas? Iyon lang. Huwag mo magkikain na sa kapitbahay. Bakit sino ba nagluluto sa inyo? Doon daw magkikain. Diyan magkain sa'yo? Airport na yan, Ket? Ayan na kami, guys. Dito na kami guys sa airport, guys. Liputok asin dayadan ang wala na bu. magluluto. Box mayo nga ni Box. Buhana ano si Betty. Ah? Si Osang ako kaya Ipir. kailan? Oy, malapit ka na sis Chorba. One month na lang. Ipir. Si Chorba, ano to? Sige, nandito naririnig ka. Hi, Dan. Ayun na. Tops, hi po. At sa lahat. Thanks for coming Ano sabi po. May pabili ka? Sige. Mag-usap na lang. Magtawag ako sa iyo bukas, Rose. Tawagan kita pagdating sa bahay, Rose. Tawagan kita bukas pagdating ko sa bahay. Miss ka daw ni Ate. Naging malining, May Maligang. pabibili ka, Dan. na ang Nandito sa Pekit, may Kali. pabili ka daw? Di pa daw niya Bugs alam. yan. kung to eh. Betty, si Hatchorba. Roasted. Pasalubong host. Oo ba? Tamsa, country boy. Shawarma. Thanks for coming. Sa warmer o sa Thanks sa patamsak. Ayan na yung airplane. Oh, ayan na siya. Oh, nandito na talaga kami sa airport. Ayan na yung airplane. Malaki na siya. Giatay. Dito kami. Uwing-uwi na din si Chorba. Uwing-uwi na si Chorba kasi gusto niya na maduligan. Sarado nga. Inip na si Pidoy. Dalawa daw sa inyo. Sana all may naiinip. 7 million in the house. May dala ba akong pera ko? Thanks for coming. Kahit ano daw madala. Hi, Osang. Kayo, di ba? Sige na. Nandito na Terminal kami. ano Sige tayo? na. Tar? Sige na, Ros. Bye. Happy trip. Bye. Ako nagdami na happy trip. Ikaw nag-happy trip. Por. Por? Por, kuya. Inip na. Sa kabila. Dito na kami guys sa airport guys. O kasi dito ako lumabas pala naman. Hindi ang aming sasakyan. Hindi siya PAL. Saudi. Kami. Saudi. Hindi sila kumuha ng PAL. Teosang pa salubungin ko din yung derby si Pidoy. Sana all.
Dito na, Ket? Tanungin ko nga muna. Tanong mo muna. Okay. Magtanong daw muna kasi pare-pares kami, hindi namin alam to, guys. Sana wala akong mag-problema sa akin luggage. Sobra-sobra umiiyak. Hindi ka nagpaalam? Hindi, kanina pa yun umiiyak doon sa tabi ko. Pag-alis ko, doon pa ako umiiyak na. Si nagbigay si Lina ng candy, sabihin mo kay Jamila walang yan from Saudi na candy. Dito lang yan sa Saudi. Sabi mo naman ni Yari na naman ako nila. Mamimiss ko kayo, guys. Gigising ako ng madaling araw para makapag-live para makaano tayo. Yung time ng Saudi, 'di ba? Sisi Betty, thank you sa inyo. Sino umiyak? Sisi Ping. Yung alaga ng kasama ko, alaga niya. Sa kabila daw pala yun. Sa unang-una. Alaga ng aking kasama. Ayan. Alaga niya nag-message panay ang iyak sa sa cellphone. Mga tao. Mawag tapos umiiyak. Di ko marinig. Mute ako. Nakamute ka talaga? Di puwag ka. Mag-open ka kaya. Umiiyak na si host. Ayun, no? Kanina pinicturean kami ni Sarah, umiiyak. Umiiyak. Iyakap ng iyakap. Kawawa naman. Ayan ang Paglating ko dito kasi maliit pa yan, parang si Duty. Maliit pa sila. Sila ni Lila. Dito kami sa kabilang way pala. Mali yung aming pinasukan. Nakailang oras na ako. Ay, naka 11 minutes pa lang. Wala pa isang oras, guys. Giyatay. Ayan, ang airplane. Di naman excited. Amo mo ping umiiyak ba? Ay, nako. Amo ko, nabuisit yung kasama ko kasi ayaw kong paalisin. Giyatay. Alas 3 si Osang. Yung matanda nagagalit, no? Nagagalit na yung amo nitong kasama ko kasi ayaw pa akong paalisin. Ay, ba niya? Tawagan mo yung kapatid mo. Sabi niya kay tata. Nagagalit. Ayaw kong paalisin. Sagot. Hindi nagaring. Sabi niya. Utusan daw yung apo niya, pakatot yung nanay. Ang pinasok ko na nga sa kwarto eh. Sabi niya, mamaya na Jamila. Bakit daw umalis ko na hindi pa binigay sahod mo? Gulong-gulong man talagang aking bagahe. Kanina pa pagulong-gulong bagahe ko ba? Sumasayaw. Sumasayaw eh. Ayan guys, makaisang oras man lang ako guys para pang ano ba. Mag-type naman kayo dyan. Inaway ba yung mga nanonood? Ito. 6 million in the house. Thank you sa inyo guys. Malayo pala, no? Nag-iikat lang tayo. Pinuntahan doon sa kabila. Dami nag-type. Ayaw mo naman magbasa, host. Ang sabi amo mo, Ping. Ano sabi ng amo mo, Ping? Ay, ang sabi ng amo ko, sis, ilang araw siya hanggang kanina. Kinakausap na ako na 1 month lang daw ang bakasyon ko. Umuwi daw ako ng maaga bago daw mag-ed. Giatay. Gusto nila June 15 or June 18 balik na daw ako dito. Balik na daw ako dito. Siya lang masunod. Kaya nga eh. Selfies. Minsan nga lang uuwi ang tao. Hindi pa pagbigyan. Kaya kanina ang tagal-tagal din akong paalisin. Ayaw pang ibigay yung pera. Giatay. Nagsabi naman, si tatay nagsabi sa akin, kumuha, alas 12 na. Wala rin si Nognog. At saka si Jennifer, di ba, sa mundo sila. Anong gagamitin ko sa sasakyan? Andun yung sasakyan sa loob na isa. Andun pa naman yung sasakyan dalaga. Ginamit naman ni tatay yung sasakyan niya. Laki ng eroplano, nakita nyo? Nandiyan na Saudi. Parang maliit lang ang eroplano ng Saudi. May maliit, may malaki. Yung Yung international malaki. Pang ano lang yan. Pang dito lang yan. Maliit. Hindi pala yung pang ano.
Sana hindi ako magka-problema sa bagahe ko, guys. Kinatan mo na lang yung kon. Tay, wala tayong pambabayad, ha? Kinatan mo yung kon. Yung taga, taga, Yung teller ba yan? dagdagan pa daw niya sahod mo para babalik ka. Sana all Nagdagan na si ate, 2.5. Sana all makakasakay ng 2.5 airplane. na sa ano tayo. Giatay na 2.5 yan. Ay, giatay. Ay, halikan ko talaga si Timay. Pag 2.5 sahod ko. Ayan. Ayan, Terminal 4. Dito na kami, guys. Alhamdulillah. Nalalaglag pa ang shirt ko. Hindi ba binagsanikit? Asan sikit? Hindi binagsan? May? Salamat, si Betty. Ba't ayaw bumaba ni Kit? Sa akin nakatuto. Ako mo, sige. Balentong talaga maleta ko ba? Bigat. Bakit? Ayaw? Pabalot pa namin to, Ket. Salamat. Salamat. Okay. Ha? Nandito mas sa akin. Bye. Salamat, Ket. May bayad ba to? Ta? Pabalutin natin. Saudi. Si Lilo, mega love shout out. Thanks sa paharang, Sis Lilo. Okay lang ba to? Nagla-live ako dito. Star? Ayun. Yes. What? What? 35 years for full service. 35 yan? May bayad pala yun. Dapat tayo na lang. Ate tayo. Mamaya na kita bigyan. Magbigay ka muna. May barya ka dyan? Pauwi ng Pinas si Lilo. Dapat pala tayo na lang nag-ano, no? Pinayin para alam natin saan O, sige. Inano mo bang magpaano tayo? Balot?
When? Hina? Ito hindi na? Ito hindi na? O, yan na malaki. Hamso talaga din wag daw. Magkano? 35? Ikaw na magbayad sa akin. 35 only one piece. 70 lang. Hawa ka maka. Bigyan lang kita ko. May pangalan ba yan? Lagyan naman ng pangalan? Hindi. Hindi ba lagyan ng pangalan? Tandaan mo lang. Hindi ata ito. Okay na yun, mas safe. Mas safe. Ano? Yeah. खांसी का प्रॉब्लम बनाने का दवा तनिक खांसी का निकल तो आवाज ही नहीं निकलती है बहुत आवाज नहीं निकलती काम पर है ना तो बात करेंगे सोचे ना पैसे से तो आवाज नहीं निकलती इंग्लिश से बताए How? The name? नेम नो प्रॉब्लम No problem? या खलास सुबह तकलीफ खलास सुबह पे चला बर ओके Okay. कौन सी पलाई सऊदी सऊदी तेरह सऊदी What? तेरह Saudi. Saudi. कम किलो या يعني بتاع حوالي 10 كيلو مشي 10 كيلو 45 دي 45 ريال يا كرتون ما أعتقد. متغلف هجيب الحاجه اللي هو ما مشكلة ما مشكلة طلع هذا برا هذا No, kala. Bara. Oh, kalas. Kalas. Oh, kalas. خلاص كده Kalas kita. اوكي نو بروبلم Sokran. سوي ماركر سوي Ay, سجل ito pala. هنا Ay, na? 70 70. No need, patura. Kailangan pa ba natin ng resibo? Huwag na. Laki talaga ng bag ko, guys. Guys. Alert sa akin may kunin mo na. Ay, Win, patura. Okay na. Ayan na nga. Dalawa kami. Pangiti-ngiti lang to pero Walang pera. walang pera to. Pangiti-ngiti lang tayo guys pero wala tayong pera. Di ba? Pwede na sigurong i-end dito. Hindi kaya tayo mag ano nito. Maganda mag-check in. Hindi yung live ko ba walang problema dito? Ha? Wala yan tar? Mapi muskila? Ha? Mapi muskila. Okay. Wala daw problema kaya okay lang. Sabi ko patayin ko sana yung aking baka malug. Aking ano ba? Ayun. Nandito man yung aking papel. Wait lang.
Saan ba? Doon daw. Bigat talaga ng ano ko ba. Nagbawas kasi ako doon sa aking babagahe guys. Kasi masyadong mabigat. Over luggage ako ba. Uy, yung kwintas mo at mga alahas. Okay, sis Osang. 7 million in the house. So, Ako ko yakap ng yakap sa akin pag alis ko. sila? Amok babae. Kala ko yung lalaki. Hindi siya madamot sa kadalawang yakap. Si Timay nga eh. Ayaw ko palayasin ni Timay. Gayatay. Ganda ng kasama ko guys. Oh. Ganda ka dyan. Puro pimples. Naka-jacket na siya ako mamaya pa. Hindi kasi na baka mahulog eh. Kakangaling maghawak. Tar. Ano ginagawa mo? Yung i-travel. I-travel. Wala ka pa? I-travel? Ay, i-end ko na to guys kasi kailangan ng cellphone ba? Salamat sa inyo guys.